In the previous laws na discuss natin sa thermodynamics, one thing is clear via first law and via zero of thermodynamics. Yung transfer of energy is from the hotter or warmer object or environment or energy reservoir papunta dun sa colder or cold or lesser temperature na environment or reservoir or objects. So, yun talaga yung flow. Yun yung spontaneous thermal energy transfer na tinatawag. Wherein, yun yung natural na flow or ng transfer ng energy by heat. And almost, yung mga ganitong processes, ang tawag natin is irreversible. Okay, almost all natural processes are irreversible. Ibig sabihin, ang irreversible is they only flow in one direction. Ibig sabihin, from left to right lang ako. From hotter to cold lang. No? Naturally, ganun yung mga processes sa nature. Okay? Whereas, meron din tayong tinatawag na reversible processes. Ibig sabihin, pwede nating baliktarin yung processes. Pwedeng siyang, so if we create a path sa PV diagram niya, pwede siyang bumalik dun sa dati. Okay? Pero yun nga, naturally occurring processes is hindi ganun. Hindi siya ganun nag-o-occur. Nag-o-occur siya as irreversible process. Okay. However, may mga times na kailangan natin ng reversible processes. So, pag-aaralan natin yon sa second of thermodynamics na tinatawag. And before we unveil what the second of thermodynamics means, kailangan muna nating intindihin yung mga certain terminologies or certain things. Right, for example, yung tinatawag nating heat engines. Okay. When you say heat engine, isa siyang device na nagkikarry ng energy by heat. Okay, it takes energy by heat and then nag-ooperate siya in a cyclic process. And then, yung energy yun na nakuha niya by heat is part of it or konti doon ay in-expel niya or ginagamit niya para magkaroon ng work or magtrabaho, work done, para magkaroon siya ng work done. And then, dahil cyclic process nga siya, babalik siya dun sa dati niya or initial point niya. So, pag sinabi mong cycle process, ibig sabihin, umiikot lang. Bumabalik, yung process natin is bumabalik kung saan siya nagsimula. Okay. So, ang heat engine, ulitin natin, kumukuha siya ng energy by heat. Mag-undergo siya ng cyclic process kung saan part nung heat na nag-gain niya or yung energy na nakuha niya from heat is tinatransform niya or ginagamit niya sa work para magkaroon ng work. And then, yung iba or mostly, yung matitira is ibabalik doon sa dati para makumpleto yung cyclic process. Okay, I'm sure familiar na kayo or maybe familiar na kayo dun sa some things na examples kung saan ginagamit ang heat engine. And una na dyan is yung power plant. Okay, credits to the owner kung kanina man po ito, ginugol ko lang. Ang coal power plants, for example yung sa Suwal, ang nangyayari doon is sinusunog yung coal. Kailangan natin ng highlighter. Yan. Highlighter, laser pointer. Okay. Meron tayong coal. Okay, sinusunog yan sa napakataas na temperature. And then, konektado yan sa water. Pinapakulo niya yung tubig. No? Yung pagsunog ng coal, papakuluan niya yung tubig na magka-create ng steam. Okay. Pag nag-create niya ng steam,
magge-generate yan ng high pressure gases. Yun nga, yung steam ay high pressure gases, high temperature and high pressure gases, na kung saan itutulak niya ngayon yung turbines or yung blades ng turbine, yung umiikot. LEC, yung parang LEC. Okay? And then, sa pag-ikot na yan, yung turbines ay connected, or yung turbines, yun yung actually prime mover, or connected dun sa prime mover ng generator. Ito yung nakikita natin sa left side. At yung generator, kaya nga siya generator, siya yung nagja-generate ng electricity. Okay, this part, yung generator part, yun yung pag-aaralan natin sa next section natin sa Physics 2, which is electricity and magnetism. Pag na-generate na ngayon yung electricity, yun na yung dadaan sa mga electrical lines natin, electrical systems, at yun yung pupunta sa atin na kinukonsumo natin. So, ganun lang nangyayari sa power plant. As you can see, kumukuha siya ng energy, yung heat engine natin, kumukuha ng energy dahil dun sa pagsunog ng coal. Okay? Papakulan niyo yung tubig, magka-create ng steam, and then, part of it lang ang ginagamit para magkaroon ng work. Okay, hindi lahat ng nakuha niyang energy dito sa pagsunog ng coal is ginagamit niya. Hindi niya lahat na natatransfer or na-expel or nakukonsume para maging work. Konti lang. Okay? Most of the energy ay bababa lang din. Okay, yung steam na yun, di ba papaikutin niya, most of it babalik lang din through kapag lumamig na yung steam, magiging tubig. Okay? Babalik lang din siya dun sa unang point, kung saan papakuluan lang din ulit siya. Papainitin gamit ng pagsunog ng coal, papakuluan ulit yung tubig or yung condensed fluid, and then magiging steam ulit siya, papaikutin niya ulit, and then magkakaroon ulit ng work. So, yung work na part is napupunta dun sa generator. And again, hindi lahat ng energy napupunta dun sa generator kasi babalik lang ulit. So, that is a cyclic process kasi bumabalik-balik lang tayo. So, this is an example of a heat engine. Lahat yan. It is an heat engine. A power plant is a heat engine na tinatawag. Another example ng heat engine is yung dun sa kotse natin, sa kotse natin. Sana all may kotse. Sa kotse nyo, okay, yung ignition pump na tinatawag or internal combustion. So, anong ginagawa naman? So, pretty similar siya sa power plant. Dito, sinusunog niya naman yung fuel. Tama. Sa pagsunog niya ng fuel, gagalaw ngayon yung air and fuel. Yun actually, mixture ng air and fuel. Gagalaw yung piston. And then, sa paggalaw ng piston, so yung energy, yung part ng energy na yun yung magpapaikot dun sa gulong ng kotse. Kaya siya nakakagalaw. Okay. Pero hindi lahat, again, dahil heat engine yan, hindi lahat is nako-convert niya into useful work or mechanical work. Okay, part lang. Another example is yung steam engine. Kung maalala nyo yung mga lumang tren, yung tren sa Harry Potter, yung maingay, yung meron pang usok na sa taas, ganun din po yung nangyayari. So, pumapasok dito yung red na arrow, pumapasok yung steam, and then, sa pagpasok niyang yun, papagalawin niya yung piston ng isang cylinder. Then, sa paggalaw ng piston, doon na nako-convert yung part ng energy na nakuha niya dun sa mainit na steam by heat, papagalawin yung piston para gumalaw yung gulong. And then, most of the steam is mako-condense, magiging tubig ulit, and then babalik lang din ulit siya sa taas. Kasi nga cyclic process tayo. Babalik lang din siya ulit. Iinitin ulit siya. Nandito yung boiler. Okay, hindi na pinakita. Pero yung condensed fluid or yung tubig dito na lumamig na, naging tubig na, dadaan ulit yan sa boiler para painitin, and then pag uminit ulit, magiging steam, papasok na naman siya dito.
And then part of it will again be converted as a useful work na magpapagalaw dun sa piston, which is again in turn magpapagalaw dun sa gulong. Okay? And then paulit-ulit na lang kasi cyclic process. This is a diagram na nasa libro nyo for a heat engine. Okay? As you can see, from hot reservoir, mainit. So, it takes energy by heat. Papasok yan sa heat engine. Yung heat engine, ang gagawin niya, some of the energy na nakuha niya dun sa hot reservoir is magiging work. Ito, yung W underscore ENG underscore subscript ENG, sub ENG. And then most of it ay magiging mapupunta sa cold reservoir. Okay, this is a diagram of a heat engine, tama? And as you can see, all heat engines, lahat ng heat engines ay may tinatawag na working substance. Or meron tayong ginagamit na substance kung saan ito yung nag-absorb ng energy from a hot temperature energy reservoir, and then para yung heat engine ay makapag-work, okay? So that the heat engine can do work, or so that work is done by the heat engine, and then energy is expelled to the low temperature reservoir. So for steam engines, or kahit sa power plant, ang ginagamit nating working substance is water. Okay? So, lahat ng energy transfers dito sa ating heat engine is, for simplicity and convention, gagawin nating positive or the absolute value, and then yung direction na lang, yun ang magdidikta kung positive or negative siya. So, we take the absolute value ng heat energy QH, kaya naka-absolute value yan, and then QC. Okay? Yung direction na lang niya, yun ang magdidikta ng sign, kung positive o negative. And then, because work is done by the heat engine, ibig sabihin yung heat engine ang gumagawa ng work, yung work natin is negative. Ay, hindi pala ako nakapen. Okay. So, dito, work equals negative WENG or engine, work done by the engine. Okay. And dahil cyclic process siya, ibig sabihin, for a cyclic process, bumabalik lang tayo, kaya yung internal energy or initial energy ay equal lang dun sa final energy or final internal energy. Therefore, yung change in internal energy natin ay 0. And via first law of thermodynamics, we know that the change in internal energy of a system is equal to energy transfer by heat plus work done. And since change in internal energy is equal to 0, equal yan sa 0. And since sa heat engine natin, work is done by the heat engine, ang work natin is negative. So Q minus W engine equals 0. Therefore, yung net energy transfer by heat ay equal sa work done by the engine. And we mean Q net, ibig sabihin is yung energy dun sa hot reservoir or hot energy minus energy dun sa low or cold reservoir. So this is the formula for the work done by the heat engine. Ay, okay, meron palang nakasulat.
as derived from the first law of thermodynamics and by the definition of cyclic process, which means that there is no change in internal energy. Okay. Uh, isang property na nagme-measure sa performance or kung gaano kaganda or kagaling, sabihin na natin yung heat engine, is yung tinatawag nating thermal efficiency. Yan. Pag sinabi nating thermal efficiency, it is the ratio of yung work done and yung energy na in the hot reservoir. Ibig sabihin, para siyang sa Tagalog, it is a measure of, sa Tagalog tapos nag-English, parang sukatan siya ng kung ilan yung nakukuha mo, nag-gain mo, sa bawat binibigay mo. So, give and take or gain and take. So, thermal efficiency, di ba, magti-take siya ng energy by heat, QH. And then, some of it ay gagamitin niya sa work done, WENG. So, ang thermal efficiency is ratio nun, WENG all over QH. It is a, yun nga, in layman's term, para siyang i-measurement of gaano kalaki yung nagigain mo sa bawat binibigay mo. So, ito po yung formula natin. And since we derived from the first law of thermodynamics and definition ng cyclic process na ang WENG or the work done by the engine is equal to Qnet or energy transfer by heat network. So, pwede natin itong gawing formula. In terms of energy in the hot reservoir minus dun sa cold reservoir. And pwede mo siyang paghiwalayin, i-divide mo lang siya both ng QH. So, makukuha mo yung 1 dito minus QC all over QH or absolute value ng QC all over QH dun sa baba. So, this is the formula or that very definition ng tinatawag nating thermal efficiency. So, it is a measurement of how efficient yung heat engine mo. Ibig sabihin, yun, ganong kalaki ang work na nagagawa niya, nako-convert niya from the energy na kinukuha niya dun sa heat reservoir. Okay. Of course, kung efficiency lang ang pagbabasehan, syempre, mas efficient ka kung lahat ng work or kung lahat ng energy na nakukuha mo dun sa hot reservoir is nako-convert mo into work or mechanical work. Ibig sabihin, mag-i-equal si WNG and QH. And that means na yung magiging efficiency mo is 1. Okay? Yun yung pinaka-efficient na heat engine sana. Okay? However, di ba, sabi nga natin, doon sa definition ng heat energy, okay, hindi lahat ng work or hindi lahat ng energy na nakukuha niya by heat is nakukonvert niya or na-expel niya into a work done by the engine. Hindi lahat. Actually, konti lang. And this statement is actually one form of the second law of thermodynamics, which is the Kelvin-Planck form or yung tinatawag ding Kelvin-Planck statement or tinatawag din siyang minsan heat engine statement of the second law of thermodynamics. So, ini-state niya yung second law of thermodynamics in terms of the work done by a heat engine. And ang sabi ng Kelvin-Planck statement ay imposible na makapag-construct ka ng heat engine na nag-ooperate sa cycle process tapos lahat ng kinuha niyang energy by heat ay mata-transfer niya lahat yon into an equal amount of work. So, imposible yon. Walang ganon, Mars.
Walang ganong heat engine, okay? It is impossible. Kasi nga, yun nga, konti lang, apart lang, okay, a fraction lang nung heat energy na nakuha niya ang na-transfer or na-expel niya into work. And it is very impossible to construct a device na kung saan lahat ng heat energy na nag-gain niya is magagawa niyang work or matatransform niya into a performance with an equal amount of work. Imposible yun. So this is called the Kelvin-Planck statement or the second law of thermodynamics. Practically nga, pag automobiles o mga kotse ang pinag-uusapan, okay, maganda na yung kotse mo kung yung efficiency niya is 20%. Okay, usually umaabot niya ng 40 o 50. Pero pag 20% yung efficiency ng kotse or automobile, maganda na yon. Okay, wala kasi, it is impossible na maging 100% efficient ang isang heat engine. Yung mga diesel engines, umaabot sila ng 35 to 40%. At practically, maganda na ito. So, wala halos, konti lang nakakaabot ng 50%. And of course, yung mga mas mataas pa, lalo na ang 100%, walang ganon. Imposible yon. Kasi work can never be equal to HC. Okay? QH. Yung work ay hindi kailanman magiging equal sa QH. Yung QH, yun yung energy na nakuha by heat. Hindi lahat yun is magagamit niya. Kaya hindi never na magiging equal ang work done by the engine dun sa heat energy QH na nakuha niya dun sa hot reservoir. Wag there can be a confusion here, no? Kasi pag si first law, yung ating first of thermodynamics ang ating i-consider, change in internal energy is equal to Q plus W. And since cyclic process yan, equal yan sa 0. And therefore, work equals negative Q. Okay. By first of thermodynamics, pinapayagan niya, by first of thermodynamics, pwede siya. Pwedeng magkaroon that it allows all energy input by heat to be expelled by work. Pwede yung mangyari. Kaso practically, hindi nga siya pwede. Kaya create yung second law. Okay? Kasi itong part na to, sa mga heat engines, is hindi applicable. So, hindi applicable ang first law. So, huwag tayong mako-confuse, no? Pag heat engine na yan, diesel engines, pag engines na yan, second law na po ang gumagana, hindi na po first law. Wala po. Pero still, yung heat engine na diniscuss natin is still, pina-follow pa rin niya yung spontaneous thermal energy transfer. Ibig sabihin from hot to cold pa rin siya. 'Di ba? So, meron bang way na baliktarin natin yung heat engine imbis na Refrigerator. yes, very good. Imbis na from hot to cold siya, baliktad siya. Ang gagawin niya is from cold to hot tapos gagawa siya ng work. Yes. Meron nga tayo talagang ganun. Ang tawag natin doon is, okay. Ito yung, ito yung diagram ng impossible heat engine na kung saan lahat ng hot reservoir is pupunta para maging work. Okay? Bakit siya imposible? Kasi 'di ba sa cycle process or cyclic process, yung most energy, okay, apart from the work is babalik sana dapat dun sa hot reservoir.
kaso pinutol mo. Okay, lahat na ng hot reservoir is napunta sa work. Wala nang napupunta sa cold. Wala nang bumabalik doon. So, saan mo kukunin ngayon yung energy from the hot reservoir? Wala namang infinite source ng energy, right? Kaya, kailangan mo para practically, meron ka dapat na pupunta sa cold reservoir para yun yung ibalik mo, para maging cyclic process siya. So, this is an impossible heat engine. And again, heat engine is from hot to cold. Meron din tayong tinatawag na device kung saan from cold to hot naman siya. Pero this time, imbis na yung heat engine yung gumagawa ng trabaho, work is done by the heat engine. Kabaliktaran naman siya. Okay? Work is done on the heat engine, hindi by the heat engine. Sa heat engine, siya yung nagtatrabaho. Okay? Kapag binaliktad natin from cold to hot tayo, si heat engine na ngayon yung tinatrabaho. At ang tawag natin doon, yes, yung refrigerator. And of course, tinatawag natin siyang heat pump. But before going to that, meron tayong example for heat engine dito, solving for the efficiency. Although very basic naman ito. Sabi niya, an engine transfers 2 kJ of energy from a hot reservoir during a cycle and transfers 1.5 kJ as exposed to a cold reservoir. Kunin daw natin yung efficiency of the engine and how much work does this engine do in one cycle. Okay? Solution, dito ko nilalagay sa baba, kasya naman siguro. For letter A, ang efficiency ng hot engine is E equals 1 minus Q C absolute value divided by Q H, or energy dun sa cold reservoir divided by energy dun sa hot reservoir. And this is equal to 1 minus QC. Anong QC natin? Dun sa cold, 1.5. Yung napupunta dun sa cold reservoir. So, 1 minus 1.5 kilojoule divided by sa hot reservoir is 2 kilojoule. That is equal to, ilan po yan? Naku, wala pa akong calculator. .5 divided by 2 is 0.75. 1 minus 0.75 is malamang 0.25. So, 0.25 ang efficiency ng heat engine natin. Or that is, in percentage, 25% efficient. And maganda na ito. Practically, maganda na yung efficiency ng heat engine na ito. Ganun lang. And then, how much work is done by the heat engine? Work equals QH minus QC, or the net energy transfer by heat. QH is equal to, again, 2 kilojoules, and minus Q cold is 1.5 kilojoules. Yung efficiency na 0.25, wala yung unit Pag ginawa mong percentage, 25% lang din. Pero sa work, meron tong unit which is in terms of joules. Or for this example, kilojoules. So, 2 minus 1.5, ang work na nagagawa lang ni engine is 0.5 kilojoule. Ganun lang po siya kadali. Any questions? Okay, so let's go to sa reverse kabaliktaran ng heat engine, which is yung tinatawag nating heat pump or refrigerator. Ano ang nangyayari sa heat pump or refrigerator? Kabaliktaran nga siya ng heat engine, as what I've mentioned a while ago. Ang transfer ng energy niya is from cold reservoir to the hot reservoir. And ganito naman yung diagram niya. Imbis na the heat engine
does work or work is done by the heat engine. This time, siya ang tinatrabaho. Work is done on the heat pump. And then ang transfer is from cold reservoir to the hot reservoir. And kagaya din po ng heat engine, meron din tayong tinatawag na impossible heat pump. Kung meron tayong impossible heat engine, meron ding impossible heat pump, which is imposible na hindi niya na kailanganin ng work. Ibig sabihin, lahat ng energy dun sa cold reservoir is mako-convert niya into energy dun sa hot reservoir. Lahat yun madadala niya sa hot. Yung Q cold or yung QC, lahat madadala niya dun sa QH nang hindi nangangailangan ng W. Imposible pong mangyari yun. Okay? Walang ganun Mars. At dahil dyan, nagkaroon din tayo ng second statement para sa second law of thermodynamics. And tinatawag natin siyang Clausius form or Clausius statement ng second law of thermodynamics, which states that imposible na makapag-create ka ng, again, machine that is operating in a cyclic process na ang kanyang gagawin lang is itatransfer continuously yung energy by heat from one object to another, from colder object to a hotter object nang hindi nangangailangan ng input work or input energy input by work. So, meron, kailangan natin ng work para mailipat yung Q cold papunta sa Q hot or QH. Kasi, sabi ko nga, lahat ng natural processes, di ba, via zeroth law of thermodynamics, lahat ng spontaneous thermal energy transfer is from Q hot to QC. Okay, mula sa hotter to colder. Okay, para mabaliktad mo yun, para mailipat mo na maging Q cold to Q hot or from colder to hotter object ang energy transfer, kailangan mong mag-effort, magkaroon ng energy, external energy or input energy na gagawa ng work para mangyari yung Q cold to Q hot. Yun po yung statement ni Clausius ng second law of thermodynamics. At yun nga, sabi nga ninyo, yung example is yung ating refrigerator. Ano po ba ang nangyayari dun sa refrigerator? Meron tayong refrigerator, binubuyan ng coils, no? Meron tayong coil dun sa loob ng ref na konektado dun sa coil dun sa labas. Ang ginagawa ng ref is meron tayong fluid na dumadaan dyan sa coils. Okay? Tinatanggalan ngayon ng ref, tinatanggalan niya ng init yung loob ng ref, kaya siya lumalamig. And yung mga natatanggal niya na mainit na fluid, nililipat niya dito, ay wala pala akong highlighters. So mula sa loob, ang gagawin is tatanggalan niya ng init, yung warmer fluid dadaan sa compressor, and then mula sa compressor, lalabas siya dun sa coil sa labas as heat. And then mula dun sa coils, pupunta na siya dun sa air natin, sa kitchen, sa kusina, or kung nasaan man yung ref na yan. So, ganun lang siya kasimple. Ganun ang nangyayari sa refrigerator. Okay, syempre, mas maganda kung yung refrigerator mo is konting work lang ang kailangan niya para mapalamig yung ref. Okay? Ganun din po yung nangyayari sa air condition, no? Merong part yung, di ba? Merong part yung air conditioner natin, aircon natin na nasa labas, or kung pasosyal yung ano nyo, yung aircon nyo, yung parang mga nasa malls, nasa Jollibee,
meron pa rin yung connection palabas, no? Kasi hindi pwedeng nasa loob din lang itong coil na to kapag nag-aircon ka kasi hindi lalamig yung room kasi ito yung hot coil sa labas nagre-release lang din yan ng heat energy na kinukuha niya sa loob. So kung yung aircon mo is yung supposed to be nasa labas is nasa loob pa rin, edi walang nangyayari, hindi yun lalamig. Kaya nga yung likod nung normal na mga yung mga lumang aircon, yung mga cheap lang na aircon, nasa labas talaga dapat siya. Kasi ang ginagawa niya, tinatanggalan niya ng init yung loob ng kwarto, then ilalabas niya dun sa labas. Kaya yung labas mainit. Specifically dun malapit sa coils ng aircon. Tapos yung sa loob is malamig or tinatanggalan niya ng init. So, maaring magtanong kayo, sir, nasaan yung work doon? Yung kuryente, yun yung added work. Pag sinaksak mo, di ba, hindi naman gagana ang aircon at ref kung hindi yung nakasaksak. Okay? Kasi wala yung work done. Kailangan niya ng work para ma-convert niya yung Q cold to Q hot. At yung work na yun is dahil dun sa kuryente, dun sa sinaksak mo. Yun yung work done. Ganon, yung aircon, yung ref, parehas po. And actually, ginagamit din ginagamit na meron tayong tinatawag na heating mode kasi pwede mong baliktarin yung mga heater ng building, lalo na yung mga bansang may winter, yung mga heater ng building para din siyang aircon pero kabaliktaran. Okay? Yung mainit na coil, yun yung nasa loob. And then yung supposed to be nagtatanggal ng init na coil or yung Q-cold na coil, yung malamig na coil, yun yung nasa labas. Para kapag nag-snow, ang nangyayari is, or kapag winter, okay, kinukuhanan niya ng heat yung nasa labas, then ipapasok niya yung mainit na hangin dun sa loob. Yun yung tinatawag na heating mode naman. Para lang din siyang ref, pero binaliktad. Iba yung nasa loob. Para din siyang aircon, pero baliktad. So, may mga ganong paandar. Merong cooling mode tsaka heating mode ang mga heat pumps. Wait lang. Kung si heat pump, ang pang-measure natin kung gaano kaganda yung heat engine pala, ang pang-measure natin sa heat engine kung gaano siya kaganda, yung performance niya is through thermal efficiency. Meron din po si heat pump. Ang tawag po natin doon is coefficient of performance or COP. And ito naman yung formula. Okay, so sa theory, parehas lang din siya ng definition ng thermal efficiency. Okay, ratio siya ng kung gaano kalaki yung nako-convert niyang energy mula dun sa nakukuha niya. So it's still a ratio of gain of what you gain and what you take. Gaano mo kalakas or kagaling nako-convert yung kung ano man yung nakukuha mo dun sa binibigay. Pero this time, syempre dahil baliktad tayo, from cold tayo, so ang kumukuha tayo ng energy by work input. So si work ang ngayon nasa ibaba. And then si nasa taas naman is yun yung kung ano yung nagigain natin, which is of course kapag naka-cooling mode yung ating heat pump or refrigerator, QC ang nasa itaas. Okay, kapag heating mode naman, syempre QH naman yung nasa taas. So kabaliktarin din ito ng definition naman ng thermal efficiency kasi si work sa thermal efficiency or heat engine, yung work kasi yung nagigain natin, di ba? And kinukuha natin yun dun sa tinitake natin yung sa QH or hot reservoir energy dun sa hot object. This time sa heat pump baliktad, ang kinakailangan natin is QC and kinukuha natin yun dun sa work na binibigay sa atin. So let's serve example. Yan, meron tayong certain refrigerator, ang coefficient of performance niya is 5.
Okay, when the refrigerator is running, its power input is 500 watts. A sample of water of mass 500 grams and temperature 20 degrees Celsius is placed in the freezer compartment. Ang tinatanong, okay, how long, okay, gaano katagal para lumamig at maging ice yung nilagay mong tubig na merong mass na 500 grams. Okay, assume that all the parts of the refrigerator stay the same temperature and there's no leakage of energy from the exterior. So the operation of the refrigeration or refrigerator results only in energy by being extracted from the water, whatever. That's solved. So, given tayo ng COP na 5. Coefficient of performance is 5. Ang power input kapag nakasaksak yung refrigerator is 500 watts. Naglagay tayo ng tubig na ang mass ng water is 500 grams. And that is actually equivalent to 0.5 kalahating kilo. 0.5 kilograms. Tama ba? Oo. Tapos, ang initial temperature ng tubig na nilagay natin is 20 degrees Celsius. Ang in-expect nating final temperature is para maging ice siya, 0 degrees Celsius. Okay, ang hinahanap is how long. Basically, the coefficient of performance, dahil naka-cooling mode tayo, okay, gusto nating maging yellow, lumamig yung tubig. So, maging QC all over work. However, remember na yung power na yon ay yung work na kakailangan natin is kukunin natin dun sa kuryente na ng pagsaksak ng refrigerator, which means kukunin natin sa input power na binibigay ng kuryente. And yung input power natin is 500 watts. And we all know that power is equal to work all over time. Therefore, work is equal to power times change in time. So, yung COP natin, mag-equal yan sa QC all over. Palitan ko na si work dito, magiging P delta T. And of course, ang hinahanap ko, ang unknown ko is change in time or delta T. So, cross multiplication, delta T is equal to, matitira si QC sa taas, divided by, bababa ngayon si COP times COP. Meron ba ako ng mga yan? Meron ba akong QC? Okay, wala. Si P, meron akong P, meron akong COP. Saan ko kukunin ngayon yung energy ng paglamig ng tubig? Okay. The first law, zeroth law, or yung, ano yung mga formula natin dati ng Q? Q equals MC delta T. Yes, MC delta T kapag anong nangyayari? Pag walang phase change, ibig sabihin, tubig to tubig. Right? So, H2O to H2O. Ay, hindi. Ganun pa rin. Water to water. Pero ang gusto natin is maging ice siya, sabi niya. So, meron pa tayong, anong tawag doon? L. Okay, latent heat. So, Q equals, anong symbol natin ng latent heat? Q. Nakalimutan ko na eh. Q lang din. LF. Okay, latent heat of fusion times yung mass ng water. Therefore, yun po yung kailangan mo sa taas. Okay? MC delta T, saan ito mangyayari? From 20 degrees Celsius to 0 degrees Celsius na tubig pa rin. Tapos, yung MLF is from 0 degrees Celsius to 0 degrees Celsius na water to ice. Ito, water to water. Ito, water to ice. So, dalawang klase ng energy. Kaya, yung formula natin is magiging
mc delta T plus m times the latent heat of fusion divided by P times COP. Kuya pabili. Mali. Then, okay, meron na ba tayo lahat ng tawag dito? Given. Given ba yung mass? Yes. Delta T, pwede natin kunin 20 minus 0. Si latent heat of fusion, ilan po sa LF? Hello. Sige po. So, 3.33 times 10 raised to 5. Ilan? Ang unit niya is joule per kilogram. Joule per kilogram. Okay. So, pwede na tayong mag-ano dito. Balik na tayo dito. Ang mass niya, pwede mong i-factor out yung mass kasi parehas naman. So, gawin nating 0.5 kilograms times ang C ng water kapag nakakilogram or specific heat ng water kapag nakakilogram po si mass ay 4.186 joule per kilogram times delta or degree Celsius pala. Tama? Sir, hindi ba 4,000? Kilojoule yun. Tama, kilojoule pala. 4186, sorry. Nalito na. 4186 pag naka-joule. 4.186 pag kilojoule. Okay. Ano yung delta T natin? So, tanggalin ko na to kasi wala na akong space. Tanggalin ko na itong yan. Times, ang delta T natin is from 20 to 0. So, 20 times 20. Plus, so dito sa MLF, na-factor out na natin yung 0.5 na mass sa labas. So, ang maiwan na lang sa kanya is 3.33 times 10 raised to 5 na lang siya. Then, i-divide po natin lahat yan sa P. Ang power input natin is 500 watts times coefficient of performance which is 5. Ang delta T natin ay 83 point. Ilan po? $83.3. Okay, 83.3, 34 seconds. So, ganun lang siya kabilis. Di ba? Ganun lang niya kabilis. Magiging tubig or gawing tubig yung halos kalahating kilong tubig ginawa niyang ice sa loob lang ng 1.34. Bakit? Kasi yung COP niya is 5 or 6. Yung 5 or 6, yun yung mga magagandang refrigerator. Tsaka bukod dun, yung power input niya, maliit lang, 500 watts lang siya. Pero, hindi ganun yung mga malalaking refrigerator, kilowatts ang power input ng mga yan. Kasi tignan nyo, pag sinolve natin, yung P na sa baba na. So, ibig sabihin, mas maliit si power input. Mas maganda yung refrigerator. Mas mabilis nang gawing yellow yung tubig. Okay. Pero pag lalaki yan, pag naging kilowatts na yan, syempre, bababa na. Tatagal na yung, Any questions?
Work pala. Dapat konting work lang. Konting work Sir, hindi. lang dapat. Ah? Y- Pag yung mas mataas yung power, di mas Oo. bababa yung... Yun lang, sir. Oo. Kasi nasa baba pala siya. Inversely proportional sila. Pero ang maganda dyan, tignan mo na lang, is yung coefficient of performance ng ref. 5 or 6 ang maganda. Pero kasi tignan mo yung power input. Yung power input is directly proportional naman dun sa work done. Di ba? Eh, ibig sabihin, kung mas mataas yung power, mas mataas din yung work done. Eh, ang gusto natin, dapat, maliit lang yung work done. Minimum lang. Para tumaas si COP. Pero given na kasi si COP, kaya parang halos wala nang masyadong ano tong P. Ang talagang nagme-measure ng performance ng ref, COP, coefficient of performance. Any question po? Hindi naman masyadong mahirap yung mga formula nila, di ba? Sa heat pump and heat engine. Okay, sige, hanggang dyan na lang muna siguro kasi 10:30 na din.